So, parehas ko na silang i-review sa inyo. Ang Hi guys! Welcome back to my channel. This is your Ate Mitch and another video for you guys. Today, we will be doing some errands and I think this is the best time para i-review natin kung okay ba yung performance ni BLK. These are my recent purchases. Kung napanood nyo yung previous video ko na Shopee haul, yun. Ito yun, yung dalawang purchase ko from BLK. So, ito yung creamy chick paint in peach and yung soft matte mousse. So, sabay ko na silang i-review guys. Tingnan natin yung performance nila. Kung kakayanin ba nila ang ating panahon at hindi sila kagad maghuhulas. So, na-prep ko na yung skin ko. And, medyo pasensya na kasi nagre-react yung skin ko sa init ng temperature natin ngayon since summer nga. So, yun. Nag-apply lang ako ng moisturizer and naglagay ako ng BB cream. So, ito. Try natin tong creamy chick paint in peach. So, hindi ko alam guys kung blendable to. Try natin. Ang laki nung kanyang applicator. So, tingnan natin ang kanyang blendability. So, a little goes a long way with this product, guys. Kasi nakita nyo, konting dot lang yung ginawa ko. Ayan, oh. And sobrang makulay siya. Soft siya and silky yung finish niya. I-drunk blush na lang natin kasi parang naparami ata ilagay ko. Ayan. So, when applying cheek paint or any cheek tint, mas maganda kung i-apply nyo siya bago kayo maglagay ng powder. Kasi, pag naglagay na kayo ng powder tapos at saka pa lang kayo maglalagay ng cheek paint or cheek tint, ano siya guys, magbubuo-buo and hindi siya mabiblend ng maayos. So, dagdag tayong konti. So, I think itong peach na color is best for mga morena. Maganda rin siya sa mga taong with fair complexion, pero at the same time, pwede rin siya sa mga medium to dark yung skin. Ayan. Sa camera parang sa totoong sa personal parang ang dami-dami na niya, pero sa camera parang hindi pa siya masyadong makulay. Ayan. So okay lang yan guys kasi isi-set pa natin yan with powder. So next okay, sige. Basahin muna natin ano ba ang promise nitong cheek paint na to. So, sabi, K-Beauty Collection. Perk up your beauty kit with our approved Korean cosmetics line. Nail that distinct K-style look with our innovative formulas and unique applicators, all designed to give you the best and most uncomplicated K-Beauty experience ever. So, wala namang sinabi. Basta, ang lang dito is liquid blush daw siya. Light, silky texture. Melts on skin seamlessly, delivering a soft veil of color with a healthy second skin finish. Use the wide applicator to finger point on cheeks. It's hard to accidentally apply too much. Oo nga, kasi a little goes a long way. Pagka napadami kayo, ang hirap na niyang i-adjust. So, yun. Take note guys, pag gagamit kayo nitong
cheek paint na to, mas okay nang magdagdag. Unti-unti mo na ilagay hanggang sa makuha nyo yung gustong color, hanggang sa ma-meet nyo yung ine-expect nyo or yung gusto nyong finish. Kasi pag napadami kayo, mas mahirap magbawas. So, yan. So, yun na yun. And, nag-ano lang tayo, drunk blush, in-extend natin sa ibabaw ng nose. And next is, punta na tayo dun sa kanilang mousse. This is their soft matte mousse. So, ang shade nito is Totally. Yan. Totally. Nababasa ba? Hindi yata. Yan, Totally siya. And, apply na natin. Before applying, basahin muna natin yung nasa box. Pasensya na kasi medyo malabo ang mata ng inyong ate. Wait lang. Ayan. Sabi, drench your kissers with the luxurious streamlined formula of this velvety mousse, which melts on lips for smooth, seamless application and dries to a sleek matte finish, featuring rich, brown-toned shades that trigger 90s nostalgia. It's perfect for completing any look and offers ultra-comfortable wear, as if you're not wearing anything. Yun. So, tingnan natin. Pag in-apply, kung sabi nila, as if you're wearing anything daw. As if you're not wearing anything. Ayan. Medyo dry yung lips ko ngayon. Tingnan natin. Nagustuhan ko yung color nito, guys, kasi ano nga, tama siya for everyday wear siya. And pwede rin siya sa office, pwede rin siya sa ano lang, yung kung pagmo-mall ka lang, yung mga ganon. So, sa application naman niya, totoo rin yung sinabi na smooth siya and walang kataging-taging. Napaka ano niya, silky finish nga, and nag-i-slide siya ng maayos sa lips. Yung matte finish, hindi ko lang alam. Tingnan natin kung matte finish nga siya. Pero ano nga siya, guys, lightweight kasi parang wala kang in-apply. Totoo naman din ang kanyang mga promises o claims dito sa box. And ang maganda pala dito sa BLK is cruelty free siya. As you can see, ayan yung logo ng cruelty free. Ito bang isa? Pareha sila cruelty free, which is good. Ayan, so as you can see, natutuyo na siya. Medyo na-emphasize yung lines ng lips ko, pero hindi naman masyadong halata. So, okay lang yun. And, mag-ano pala tayo? Mag-bake. Or, hindi na bake, parang itatap ko lang ng powder. Para lang maset yung cheek paint. Sinet ko na yung buong face ko kasi nga di ba nag-apply ako ng BB cream kanina. So, ayan. So, as you can see, after nating
malagyan ng powder or maset ng powder yung face ko. Halata pa rin yung cheek paint. Ayan o. Pero kanina diba sobrang bright niya. Parang napadami ng lagay. Pero after applying yung powder, medyo ano na siya, mellow down. Alis muna kami and I'll get back to you later for an update. Ang oras pala ngayon ay, let's see, ano oras na ngayon? Ayan. It's, nakikita nyo ba? It's 11:28 in the morning. And sobrang init talaga guys. Parang nasa 35 degrees ngayon sa labas. Summer na summer. And tingnan natin kung hanggang saan naabutin ang ating cheek paint at itong lip mousse ng BLK. So later ulit guys. See you. Hi guys, I'm back and time check, it's already 4:20. So more or less mga 5 hours na nakalipas, no? And sobrang init talaga ngayon guys. So as you can see, ang kintab na ng face ko. And yung blush, medyo meron pa naman siya. May naiwan pang konti. And yung lips, ganyan na nag-iitsura. So, kumain na ako guys and uminom. Talagang totally nawala na yung inner part. Ayan, tinry ko siya kung mai-spread natin. Na-spread naman siya guys, no? Na-spread siya, pero syempre, hindi na ganun ka pigmented yung yung color kasi nga nag-fade na siya. Pero pwede pang isalba. So yun guys, siguro ito na yung first and last update ko sa inyo kasi I think itong cheek tint okay naman siya and itong lip mousse nila, lip mousse ng BLK, okay din naman siya and hindi siya ganun ka-matte as it claims. Kasi feeling ko siya yung kanina nag-dry siya pero hindi totally matte. Parang may pagka sheer finish siya. Kasi siya iba yung feeling ng matte. Pero lightweight talaga siya sa lips. And kahit na nabubura siya, anyway 3 to 5 hours nga, parang ito 5 hours na na nagstay. Okay na sa akin yun. Compared sa ibang lip product. And I don't mind na reapplying kasi maganda siya. Gusto ko yung color and gusto ko yung feel dun sa lips kasi magaan lang siya. So, yun lang guys. That's it for my review dun sa ating BLK cheek paint and yung lip mousse. So, sa akin, thumbs up ako dun sa both products. Nagustuhan ko naman siya and I think magagamit ko talaga siya araw-araw. So, kung gusto nyo guys, try nyo rin, mag-purchase na rin kayo and hindi niyo naman pagsisisihan kasi worth it naman siya for the price. So, thank you guys for watching and see you on my next video. Bye!